Kung itak kailangan namin, may gustong humiram. Wow, hiniram parang ako ba yun? Sabi ng tabi, magpabino. Tree house. Hindi ka di triyado, bumuko mo ko. Pamuta tree house. Yan mga kaparing Jason, magandang hapon. At dito tayo, papunta ako dun kay Otol, kay Pula. Hapon na. Dala ko lang may salad puro tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Kanina kasi sabi niya, pumunta raw ako. At kasi nagtanong ako kay Kuya Gatcho kung may gawa kami. Sabi ni Kuya Gatcho wala daw. So wala pa atang materialis. Sabi ni Pula, dito raw ako mag-content. Tulong kanya. Nandito yung pinsan namin na isa, tumulong sa kanya. So sabi ko, tanungin ko muna ako si Ami kung pupunta kami ng Naga, magpapa-hearing test. So doon na lang ata sa Maynila magpapa-hearing test. Napunta muna ako dito sa kanya para maka-content, maka-upload tayo kasi malapit na yung cut-off. Para sa kwento nyong di naririnig ng mundo, magpamahal sa pamilya, may malasakit, sa Bongliw. Kaso hapon na kanina pa sana pumunta rito kaso maulan, biglang umulan kanina. Pumunta muna ako din sa bahay, nagkanta-kanta. Ano? Ayan, si Badit nagwawalis. Ano? Tangit mo. Badit. Para sa kwento yung di naririnig ng mundo, magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Umoy! Umoy! Sarado na oh. Pinsan ko. Ay! Lapos-lap! Ayan mga pari, mga kumari. At dito tayo sa bahay ni Pula. At ikutin natin yung bahay niya. Sa pinsan ko. Ganda na. Ganda nga. Dito pala tapos na. May bintana oh, may bintana. Yan yung likod nila. May bintana sa likod. Tapos dito sarado na. Tingnan nyo na lang sa vlog. Kaya nung naatang vlog yan eh. Ito kusina. Ganda, native. Native lang. Sarap sa buwan. Oo. Sarap sa bawan yan kasi native. Joke yun. Hey, what's up guys? Nag-joke. Tanghali, hapon, magandang umaga po sa inyo lahat. Yan. Ayan, nagluluto po tayo ng isdahan, marindahan. Mayroon tayong Sobrano? Bargari butang ka. Bargari. Ito. Oh, ito. Ay, mura. Ito talaga. Hindi, try mo sa ano, sa kulon mo nung ano ka. Yan. Matindog. 60 by 60 yun. Yan. Wala siyang kang ginagamit mo? Oh, siyempre talaga trabaho kami. Ha? Tapos, sa kulon mo, gumagamit sa rusika ka. Tama. Tapos, dahil sa pangkat ka. Ay, dapat mas... Parang yan yung nagkusubra. Tago kita baga makuha. Tama. Ito pala, mo talaga binatang ito. Tama nga. Mababa pa ito? Oo. So, ito muna una. Pagkalang tatlo? Ay, sa top lot? Hindi, tanggalin tatlo. Medyo luwas. Tanggalin ito. Ano di?
Ayan, medyo mahaba yung ano kasi puputulan. Puputulan kaso kailangan namin yung itak. Donated ba? Ang orgado na. Ito ko chill. Yung itak kailangan namin may gustong humiram. Wow, hiniram. Parang ako ba yung May nanghiram? gustong manghiram nito oh. Itak daw. Susunod na yung iton. Gagamitin namin. Ay, naku, ano ko dyan? Ano nagagamitin namin? Kamayin nyo na lang. Hmm. Bakit ano gagawin nyo? Yan. Pagod na ako. Pagod na ako. Ano naman ako, be? Ano mo di? Ari, Paggamit ng pagdating yan. ano gamitin na di? Ay, grabe naman kayo. Anong ginawa nyo sa itak? Naisama Kinakagat nyo ba? Isama sa karne. Kinakagat nyo ba? Oo. Ay, grabe. Wala na pa uno, di mo na. Yan mo lang siya ngayon. Ay, gagi. Ari, tatabas. Ito gayon. Ganda yan. Ako? Binubuo. Yan. Ari, taon-awon. Amo to araw ka na patindog oh. Yan. Ano ka naman na? Yan. Taam. Ay, sabi mga man. Sige, diyan makukuha na sa nayan. Susunod na sa nayan. Susunod na sa nayan. Tatabi. Yan. Wala nga ni man. Yan, susunod. Siya susunod. Basta isak to mo nung. Siya susunod. Tamig bintana na kita sabi. Bintana. Yan. Amo na. Ay, pantay na san? Ngayon masal san migkat. Asadi. San migkat. Cut! Camera! San migkat. Pantay na sa ninyo. Amo pantay. At taas pa. Kaliwa. Tas pa. Yan. Ready na kanong sa kanong. Ready. Sa pangipit nag ko na pa ako. Hindi mo na na rin. Ha? Isa na yan kanino ang agibon nino. Di ba ka na muna? Ayan at tinakpan na po. Sundo. Nagkapangasan gamiton. Nagkapangasan. Sundo. Sino ba di? Sa kumain ito dito na. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out,
Tree house. Hindi ka titriya natin, bumuko mo ba? Ano ta tree house? Tree house kaya. Ngeri ka itong tree house at turaga. Please. Kalawas tabi manoy. Yan. Hindi ba ako pa sa itong maklib? Hindi. Ayan, paubos na yung ano, yung umbrella nil. Eh, mayroon pa. May mga natanggal pala dyan, oh. Pwede natin magamit. Nagbaak. Hindi, naba. Anong oras na? Ano na? Hindi, dot matapos sa di ah. Anong oras 4? Dot matapos. Magtatapos nung at pakulong? Ha? Pinagit ko na yung ano sa ngalan din natin. Hindi sir. Dugay na naman. Baka, di ko magnirindal na mo tapos. Meron na, sabay-sabay na kita. Ha? Sabay-sabay na kita. Yan po, merienda time. Merienda time. Ito tinanggal mo, pasalikin sana kita, oh. Sabi. Buruluan kita doon. Merienda time. Ayan po, at masusubukan ko na yung ano nila, lamisa. 60 by 60 po to. 60 by 60. Sulo? Amo? Hindi na. Sulo. Sulo. Moya si kaso ay. Sulo, ayayo. 60 by 60. Manganta na. Kain na lang, kakanta pa. Kain po. At subukan natin tong first honor, Jason Aleman. Tandinanang. May stage yung ano. Da kanon. Lino ko GoPro. Ako kano. Tara, kain. Mga paring Jason. Kain po tayo. Ay! Tara. Kasasli yung ano, kasasali. Bagay ito naman ka no. Parehas sila. Mga 6-footer. San ha? Kukunti mo ni Pika sa dito mo eh. Saan ka? Di ba law? Hindi. Sa akin sili. Da kaya ka text mo sila. Tara, wala ka mo. Ang nadagos. Ang natagbo. Kain po, kain. Ay, labit. Ay, Ay, lapit ang nagbuha ko. Plato. Kulang. Ito, yun sa'yo. uy, isa. Amo ko, amo. Aman sino? Kain po. Amo manong. Ano ko, Hayes? Yun na. Uy, natungtong Madali ka. si Luna. Kain. Kain, guys. Kain kasi ya. Sarap. Saan ka gumalaw?
ginawa yung ano, yung lamesa pero walang kumakain sa lamesa. Kain po tayo, kain. Kain pula. Kuko ko sa plato. Sarap. Kaldero. Ano naman? Magkupong. Ah. Ang ikaw di ko lang. Kasi kayak gitu nagkuha ka. Ito. Ayan, at bukas naman daw pagpapatuloy kasi naubos yung ano, umbrella nil. Siyempre salamat sa pinsan namin na tumulong sa ano, kay Pula, kapatid ko. First cousin namin yung papa niya, kapatid ni mama. Kaso wala na, namatay na. Wala silang magulang. Doon yan sa amin nakatira. Ito bukas tatrabahin nila. Pag wala akong gawa, dito rin siguro ako bukas. Kung may pako po sana na umbrella nil, makakasama sana to. Kasi nandun yung ano, may ano pa, may sawali pa eh. Siguro mga kalahating kilo siguro na ano, umbrella nil. Yan na lang. Yan na lang naman yung gagawin dito sa kanya. Dito sa kubo ni Pula. Saka pinto dito. Pinto. Ito na ata gagamitin dyan, no? Alas 4 na, ano na? Tan busog. Salamat sa bihon. Maya maya uwi na rin kami. Pinto mo. Ano na di? Ano ka pa? Plywood. Tanong itong bakat. Ayan, maya maya let's G na. Tapos din, oh. Ganda na siya. Simple lang, oh. Ano? Tapos saka dyan pa pala sa, ano, sa taas. Sa Dapat taas. galing yung sabay ang may kapako. Para pinutin ko din. Simpleng bahay lang. Focus na lang tayo dyan. Pero biruin mo, ganyan lang na bahay. 30,000. Magkano na ubos na? 30,000. 30. 7. Yung... Ba, 30k na. 7. Ano naman yun? Kasama na pagkain? Oh. Kasama pagkain? Sa amin 7. 4, 5, 15. Wash mo. Kasama na pagkain naman yun. Kaya pag ako gumawa ng ganyan na kubo, hindi na ako kakain. Para... Andun na yung pagkain. Pero ano? Nakatipid na kasi ako na lahat dito. Oo nga. Kung nagtangaran, baka abot-abutin ng 50. Magbabayad ng arawan. Kasi di ano parang kung paul o. Sa arawan. Marami ka magpulo. Marami ka magpulo. Oh, doon na nagbayad ng ano, trabador. Una lang, saka nagkabit na nga. Abot-abutin po 50 kung nag... Siyempre, maraming salamat sa team na nagsimula. Sila Kuya Puloy, sila Kuya Joel, si Tilo, si... sa Si Boy? natin yan ulit. Sila, ano, sila Marvin, Tapos na. sila Kuya Gatcho. Sino pa ba? Sila Kuya Noli. Siyempre ako. At si Pula.
Salamat sa ano, sa tumulong na nagsimula kasi malaking bagay yun. Isang araw nakatayo yung bahay kaagad at nabubungan yung kalahati nun. Siyempre sa mga kapatid nila na nalabadit na tumulong din dito at sa pinsan namin. At si Papa sana, kaso yun nga, laging puyat si Papa sa ano, sa pagtitinda ng balot. Kaya di na si Papa nakapunta rito para gumawa niyan. Pero parang siya ang pagagawin ko ng ano. Kaya di nakapunta. Parang siya, isang araw. Kasi lagi na kasing ano, laging nag-high blood. Kahit maliit lang si Papa, di namin akalain ng high blood siya, high blood. Ay, bro? Nagpabibi. Oh, high blood. Kaya di naman pala yung high blood sa matataba lang. Blood yan noon. High blood na. Ay, blood pa. At syempre, pasalamatan natin yung mga sponsors na anonymous sponsors at sa sponsor nila. Maraming salamat po sa inyo. Kasi kung hindi po dahil sa inyo yun, siguro di pa to tapos. Kasi wala namang budget si Otol na ano, pagpagawa ng bahay. Namin dito, 5,000. Sinanla niya yung ATM. Kasi pero maraming salamat talaga sa mga anonymous sponsors. Thank you sa inyong lahat at more blessing and God bless po sa inyo. God bless. Mama, arriba. Grabe yung tulong nyo talaga nila sa mga nag-sponsor nito. Malaking bagay yun. Kasi kung wala talaga, kung di kayo nagbigay, siguro di patapos kasi wag-antay-hantay siya ng mga sahod paunti-unti. Dahil sa may nagbigay, kaya naging tuloy-tuloy yung trabaho. Okay. Thank you. Maraming salamat talaga. Yun, pauwi na kami. Ako si paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Yeah. Pagod na paa sa biyahe, tricycle, jeep. Minsan lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko,